What's up everyone? Good morning. It's a nice sunny Saturday today. So first ride natin to TCH. Tapos na tamaan ng sipon at tubo at lagnat. So testing natin to. Kasama natin si Bro Chuck, Bro Jet Boy. TCH lang tayo. Alright, good morning everyone. Welcome to our vlog. Baka ka pa lang sa channel, please subscribe, like, and comment down below. Comment ka sa baba. Suggest ka naman kung ano yung mga pwede natin gawin sa ating channel para ma-improve natin to ating vlog. Alright? And don't forget to hit that notification bell para like updated sa ating mga video na i-upload everyday at around 12:15. Hanggat kaya ng ating mga powers mag-edit, mag-video, mag-upload everyday. Banat lang tayo ng banat, alright? So, kita-kits doon sa Shell Hook. Babushki! Ayan, ganda ng sikat ni Haring Araw. A little foggy, baka resulta to ng sunog kagabi. Ayan, ganda ng view natin ng CCLX Bridge, newly built na third bridge ng Cebu, connecting Mactan, Cebu Island and Cebu City. Connecting to din sa SRP, South Road Project, para to east traffic. So ganda talaga nito. Ayan, so punta tayo ng Shell Hook. 7:30 yung natin, jump off. Sana makaabot tayo kasi magpapagas pa tayo eh. Okay, kita-kits doon sa Shell Hook. Bushki! Gas lang tayo para while naghihintay tayo sa kanila. Saan na sila? Wala pa yata. Wait lang tayo. Yan, daming magra-rides. Kaya wait lang tayo, wait. Ari kay. Hatay mo. Matag mamatay ni mo magsunod eh. Yo mo na Africa, piste ayo break eh. Landong ta kay. Libre ta pa init dala. Landong.
malamig eh. Umikig na ako. Eh, tara. Patay ka, Chucky. Sekian. Tara. Una musik. Ayan naman tangkuhan. Atay. Sticker rin. Yawa! Tikap animal.
Nagdahon gyatay. Batay. Nagit sa tanan. Una musik be. Truk animal. Nah, motor. Sekian. Motoran park. Ate, ni traction eh. Di kayo ko pakasugon ng corner pasik. Hindi, una. Bantay, nag-truck, nag-parking, there is checker ka. Ito may checking. Tara. Balas.
lovely. Oh! Kutas sa animal. Kutas. Lolo, kaya to ni. Pag katong sa buwak. Mau ito? Nilabay. Alam siguro. Ada. Dili makadak ko. Basta okay na, normal na siya.